Wala jud ko kasabutan ni atong relasyon Gorya. Katugkan na jud nagbukang ng imong utak. Ano sa ka? Halos na tanang badyan ang TikTok. Imo na mga silusan? Manong magsilos man ka, nga wa man na sila kailan na ho. Kanya, mabitong kasadyaw-sadyaw na sila, aron doon ay musudong. Oh, kay guilty man kaadyo ka. Napay naong nimo nga makasasa kaadyo, ug makakita ganig siksi nga badye, lapay aptika. Sas? Na ano ka ng imong litanyang wahinundan? Sa pagod na ho nang muuso po niya dagwayan ng mga badye. Kanya, ug muuso soy, mukundat po di ay ka. Sas, paghilom di ako rin. Hukot na akong desisyon. Para mahilom na ta ina, magbuwag na ta. 15 man na kabuok atong anak, ahuan ang napo ng mga dagko. Kanya, ikaw may naitutoy, imo ng gagmay. Magbuwag na ta. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas kaya wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Na dati ay anong saya't anong tamis? Sadyang Hoy, soy! Agkiri! Mao gani, pagtarong. Huwag kang gigotom, kay mga untog suman. Kung ako ragsoy sa sabaw, nagalangoy-langoy, ginlaktan, pag-isang ginamos, pinamalhas, gid kami sa higom. Saludo sa harap ng bandila, Kastila, kabang umaalipin sa alila, sinakop ng puti ang mga kayumangge.